Itining muna natin yung wire bago ikabit sa may PVC. Ayan. Meron na siyang lead sa may wire. Then itap na bago natin yung ilagay is itining din ulit natin yung dito sa may board para mas madaling kumapit. Kasi yung mga lead dun sa ibang bansa is may matitigas kasi mga blower heater yung ginagamit. Then ito ikabit na natin. Yun, solid lang siya. Sira kasi yung ito yung dati niyang speaker, tapos sinubukan natin yung voice coil ng microphone. Then lagay na natin yung battery niya. Tapos ito yung LED indicator niya, testing. Ito yung mga keys niya. Pero yung mga ibang key mga karoba is baka dito sa may IC niya, kasi second hand lang to na nabili para lang sa laro ng bata. Meron lang siyang naririnig basta may tunog, pero pinagana ko lang kasi para meron siyang mapaglilibangan, para hindi puro cellphone. Tapos pwede na yan, tapos i-assemble na natin mga karoba. Linisan lang konti tapos i-assemble na siya. So ayan na mga karoba, napalitan na natin yung speaker nito. Sinubukan natin ipalit yung voice coil ng microphone na sira. Pinag-experimentan natin kung gagana mga karoba. So ayan, gumana nga siya. Meron na namang laruan si Amaya. Ito na siya mga karoba, ito yung case. Ito wala. Ito natamaan na siguro dun sa IC niya to.